May full-time job ako, so paano ko inalagaan ng 127 na sisiw, 3 layers, at 27 heads na grow out para maging RTL at meat type. Alamin sa video na to. Magandang araw mga off-duty, Jeremy the off-duty accountant. So ngayong araw, kakaiba ngayon dahil hindi tayo off-duty. So bakit ako nag-video? Gusto ko kasing ipakita sa inyo mga morning chores ko bago ako pumasok sa office and what it takes para mag-alaga ng 157 na manok habang may opisina. No? So meron na kasi ako ngayon na 127 sa brooder and dalawa yung paddock ko sa pasture. So isang 27 heads at isang 3 heads. So ngayon, time check lang, 6:10 na ng umaga. So medyo pungay-pungay pa yung mata. So kailangan nating matapos ng siguro mga 7:15 kasi kakain pa ako, maliligo and 40 minutes na biyahe para hindi tayo malate sa office. Ngayon, ang inuuna ko kasi lagi ay ang brooder, no? So medyo non-negotiable kasi yung mga chores sa brooder. Araw-araw natin yung kailangan palitan ng pagkain at inumin. So kaya simulan natin para hindi tayo malate. So maglalagay ako ng link sa taas para kung paano ko ginawa itong brooder na to. So ito ang aking 127 heads na dominant CZ D853. Meron lang akong isang sisiw na napilay. Medyo masigla naman siya, kumakain at umiinom, kaya sana makarecover siya. At ibinukod ko siya para hindi siya matapakan ng mga kasamahan niya kasi talagang tatapakan yan pag parahara siya habang tumatakbo silang lahat. So ito, 127 heads. So ito yung umaga, lagi ko silang tinutuktok na ganito yung kanilang brooder para magtakbuhan sila and makita natin kung merong malungkot na sisiw, kasi pag may naiwan dyan na malungkot, malamang sa malamang may problema yung sisiw na yan. Kaya importante na palaging ginagawa to. So yan, bukod sa aking pilay na sisiw, masigla naman sila lahat. So pagkatapos nun, papalitan lang ng inumin sila and itatop up natin yung feeders nila. So papalitan ko rin ng sapin itong pilay, no? So na-top up natin to. Yung ibang feeders naman may laman pa. Pag may pagkakataon kasi hindi ko kasi kagad tina-top up yung mga feeder kasi hinahayaan ko maubos para naman malilinis yung feeder. Hindi nasa ilalim yung lumang feeds at nasa ibabaw yung bago. So kailangan muna nila maubos bago lilinisin yung feeder and talagyan ng bagong feeds. So palitan na natin ng tubig.
Ngayon kasi third and last day ng bacterial flushing nila kaya yung tubig nila ay may kulay. So natapos na natin yung chores para sa mga sisiw dito sa brooder, doon naman tayo sa paddock. Tapos na natin yung sa 127 heads na part. Actually yan pa nga yung pinakamatrabaho, hindi dahil sila ay 127, kundi dahil sila ay nasa brooder, no? So kung matagal na kayo nanonood sa channel ko, alam nyo na yung paddock ko is fully automatic, lahat ng nandyan. So automatic feeder, automatic water, na actually everyday wala akong kailangan gawin kasi good for 1 week yung supply nila sa kanila sa paddock, no? So itong gagawin natin sa morning chores, bibigyan ng asola and probiotic para naman makatipid sa feeds. Actually tipid na tayo sa feeds dahil nga meron sila laging insect and forage, pero para lang mas tipid tayo may asola pa tayo, and syempre para sa feed conversion ratio andyan yung probiotics natin. So ito yung asola pond ko. Siguro magagawa ako ng bukod na video para paano gumawa ng asola pond and paano mag-maintain ito, dahil 2 beses ako namatay ng asola pond para malaman nyo kung paano gumawa ng asola pond at hindi na kayo magkamali. Pero sa ngayon, ito na lang muna ipapakita ko sa inyo kung paano mag-harvest. And gagawa rin naman kasi ako ng mas malaking asola pond dahil medyo dumadami na yung manok at nagkukulang na sa kanila. So araw-araw ganito karaming asola ang naha-harvest ko sa maliit na pond na to. So paano pa kaya pag pinalaki natin to? Hugasan lang natin mabuti yung asola. So dito pa lang naka-partition na yung asola. Ito yung para sa 3 manok at ito yung para sa 27. So sa pagpunta ko sa paddock, may dala akong probiotics, toothbrush pang linis ng kanilang feeder and water pag kailangan, tubig, syempre nga yung asola, and syempre itak. Syempre papunta tayo sa medyo masukal na part, and para na rin kung may nalalaglag na mga dahon ng nyog, ready tayo. So andito tayo sa paddock ng 3 kong manok, which is yung mga layers ko. Sila yung nagbibigay sa amin ng unlimited supply ng itlog. So maglalagay ako ng link sa taas kung paano ko sila pinapasture. So ang pinaka-favorite ko pa rin gawin tuwing umaga ay ang pagkuha ng itlog. Kung makikita nyo, sarado pa yung nest pero nakakapasok sila dyan, kaya hindi ko
problemang gumising na maaga. Kung tinatamad ako, kaya nilang pumasok dyan. Pero sa ngayon, tatanggalin natin yung harang. Excuse me po. Tatanggalin ko lang. So ito nga yung pugad nila. And ito yung water tank. So ito na yung itsura ng nipple nila sa baba para mas mataas at mas comfortable silang uminom dyan. So ito yung feeder nila, lagi ko lang chine-check. And syempre kukuha tayong konti pang halo sa asola. And then yung probiotics nila. So natapos na tayo dito sa tatluhan, doon naman tayo sa malaking paddock. So ito sila, kalilipat lang kasi nila kahapon kaya fresh na fresh yung kanilang area, yung forage and yung insects. And so ganun din yung ating gagawin, bubulabugin natin sila para in case may maiwan, so baka may problema. And then check ng water, check ng feeder, and bigay ng probiotics and asola, and yun na. Although may bulk water tayo, may bell water pa rin tayo para nga sa probiotics nila. Nakasabit lang sila dito, and ito yung unang iniinom ng manok bago yung pag naubos nila to, babalik sila sa nipple drinker, which is technically yun yung nagiging flashing natin sa hapon, no? So nilalagay ko dito probiotics, sapat lang sa kanila para sa umaga. So ibig sabihin sa umaga probiotics, and sa hapon tubig, nang wala akong ginagawa na sa hapon. And i-check lang natin yung nipple drinker natin. Siyempre kailangan natin i-check. Although kahapon nga, ka-refill ko lang ng tangke nila, kaya sure tayo may laman. Pero, ensure to be sure. Pag uwi ko naman galing opisina, i-check ko lang kung meron pa silang pagkain at inumin para sa magdamag, which is always naman meron kasi nga tansyado ko na yan kung ano yung consumption nila for 24 hours. Actually technically ito yung gabi wala man akong ginagawa, gusto ko lang silang makita. Syempre
Syempre, stress reliever natin sila. Tapos dito sa layers ko, gusto ko rin lang sila makita sa gabi. So yun, nakaroast na sila. Dito naman sa pugad, nanay ko na yung nagkukolekta ng itlog at nagsasara ng pugad, kasi kung ako pa magsasara niyan, sigurado may nakatulog na dyan at may ipot na yan ngayon. And dito naman sa malaking paddock ko, normally hindi na ako pumapasok dito. Pina-flashlightan ko na lang sila mula sa labas, pero pumasok ako ngayon para ipakita ko sa inyo. Yan, nakaroast sila dyan. Luwag na luwag pa sila kasi 27 na lang sila eh. So technically yun lang yung chores ko sa gabi, which is technically rin hindi siya chores. Gusto ko lang siyang gawin kasi stress reliever, and para na rin makampante ang kalooban ko na okay yung mga manok ko. So time check, alas 7 na ng umaga. So dito na natin tatapusin kasi natapos na rin naman natin technically yung mga gawain, no? So natapos na natin yung 157 heads, 127 na sa brooders, 3 na layers, and 27 na ginugrow ko and ibinebenta ko as RTF. Actually nabawasan na nga ito eh, kasi 70 heads to, nabili na lang yung iba, and actually paalis na sila lahat kasi nabili na sila. So ganun ko inalagaan ng mga manok ko, syempre planning and using mga automatic feeder and water para wala na akong additional na gawa. So efficiency, and I work smart, not hard. So hindi natin kailangan lagi ng tauhan para magawa natin yung mga gusto nating gawin. So kailangan mo lang ng tamang gamit and tamang system. So dito ko natatapusin yung video kasi may pasok pa ako, baka mali. Sana may natutunan kayo, no? So mag-subscribe kayo at hit that notification bell para sa mga susunod kong video, at kung ayaw nyo malate sa mga trabaho nyo. Maraming salamat. Ako ulit si Jeremy, the off-duty accountant. Peace.